mga Lodi Cakes, and andito tayo sa another update on Monsta Infinite. Kasi guys, itong Monsta, malapit na siyang mag-release ng mga Monstas sa marketplace. And syempre dapat ready tayo at malaman natin kung paano ba bumili at ano ba yung mga bibilhin natin, kasi meron silang tinatawag na Chrono Monsta at saka Soul Band Monsta. So, alin doon yung bibilhin natin? So, yun yung pag-aaralan natin. So, guys, samahan nyo ko. And of course, ito yung napakagandang artwork ng Monsta Infinite. So, punta muna tayo dito sa Monsta Sale, Pricing, and Sale Guide. So, ito yung nirelease nila na document 9 hours ago. And mabilis lang naman to, guys. So, don't worry. So, how to buy Chrono Zero and Soul Band Monsta. At ano ba yung pinagkaiba nitong dalawang to? Bakit magkaiba pa yung i-release nila? Meron silang tinatawag na Chrono, meron din silang tinatawag na Soul Band. At alin ba dito ang kaya ng budget mo? Alin ba dito yung bibilhin mo? So yun yung i-guide ko sa inyo ngayon. So of course, dito, ang sinasabi lang dito is, very important, tandaan nyo guys, yung kada Monsta wallet, 3 Monsta lang yung pwedeng malagay doon. So kaya dun sa pagbili nyo, kailangan pag-isipan nyo mabuti kung ano ba yung gusto nyong bilhin. Kasi hindi siya yung katulad ng Axie ngayon na kung madami kang worth, bili ka lang ng bili. Kahit 10 pa yan, 20 pa yan, okay lang na magkaroon ng ganun kadami per weekend. So, kailangan pag-isipan mo talaga. Tsaka guys, ang laro dito, pabilisan later. So, kaya hindi tayo masyadong makakapag-isip pag bilihan na. So, ang sinasabi dito, ang price daw ng Monsta, ang gagamitin ay in the form of STT. So, ito yung in-game token nila. At yung STT na yon is depende sa value ng MONI. Yung MONI token, ito yung available for sale outside. Pero pagpasok mo sa in-game, yung MONI na yun, i-convert mo siya to STT. At dito makikita nyo yung Chrono Zero Monsta. Dalawang type, merong 0 out of 4 clone count na nagkakahalaga ng 30,947 STT. Pero pababa daw ito. So sa day 1, 30,947. Pwedeng bumaba ng 7,737 in 5 days. Pero 5,000 lang ang ibebenta nila dito. Kaya for sure guys, day 1 pa lang o baka first hour or first 30 minutes ubos na kaagad yan. And then yung second naman is 1 out of 4 clone count. So mas mababa ng konti yung presyo kasi naka 24,758 ang starting price nito. Pero again guys, 5,000 lang yung ibebenta. Kaya sinasabi ko na dapat alam mo na yung gagawin mo mamaya pag bibili ka na nito. Pabilisan, yung MONI mo, i-convert mo kaagad sa STT, tapos punta kaagad sa marketplace, i-click mo kaagad yung Chrono or Soul Band kung ano yung gusto mong bilhin, and bilhin mo na, wala nang isipan to. Talagang click mo na, kasi pag clinic mo yung egg, tapos pinag-isipan mo pa kung ito na ba talaga or yung katabing egg, then guys, you lose the chance of owning a Chrono Zero Monsta. Pabilisan ang laro dito. So ang niisip ko mamaya, magiging strategy ko, pagka-click ko dun sa Chrono Zero, hindi ko bibilhin yung una. Scroll down, mabilis na scroll down. Tapos click ako ng isang egg dun ako magbibid para mas mataas yung chance na hindi pa nakakarating dun yung other players. Pero chances are, same strategy ang gagawin ng other players. Okay? So, ano yung next? Kasi itong isang may kamahalan eh. So, dito tayo sa Soul Band Monsta kasi ang sinasabi dito, ang presyo niya ay fixed 1,547 STT. At madami ding for sale nito, 200,000 na Soul Band Monsta. Ang difference nito, hindi ito transferable. So, kung binili mo to, doon na siya sa account mo, ikaw na talaga yung maglalaro nito. So, for this one, 1,547 STT siya. Ilan namang MONI token ang kailangan? Ang sabi kasi nilang isang MONI token daw is equivalent to 588 STT. So therefore, 3 MONI lang, meron ka ng isang Soul Band Monsta. Okay, pero dito, daanan natin ang detalyado. Ano nga ba yung pagkakaiba nitong Chrono Zero Monsta at saka Soul Band Monsta? So kay Chrono Zero, ito, isi-sell daw siya in Dutch auction mechanism, wherein yung selling price ng Monsta magre-reduce siya or mababawasan habang tumatagal yung araw, 'di ba? Pero tandaan natin na itong mga Chrono Zero Monsta, once lang ito i-release. So therefore, pag nakakuha ka nito,
later on pwedeng tumaas yung presyo nito, ibenta mo siya, kikita ka dun pa lang. So kaya malamang pag-aagawan ng lahat itong Chrono Zero Monsta kapag open ng marketplace natin. And ito, nakasulat dito, hindi na sila imimint ulit. So, yun yung advantage. May kamahalan siya ngayon, pero there's potential earnings naman dito. Lalo na kapag nag-fly ito, baka mapagaya to dun sa mga sikat na Axie na nabibili ng milyon-milyon na ether. So, yun yung habol natin dito. Ngayon, si Soulband Monsta, ito naman yung affordable. Syempre, sa lower budget, maganda to kasi 3 MONI lang kailangan mo. Makakabili ka na ng isang Soulband Monsta. So, therefore, 9 na MONI, pwede kang magkaroon ng isang team na dito sa Monsta Infinite. And medyo may karamihan to, 200,000 compared dun sa kanina na 5,000 lang. So baka mas may chance na makabili ka nito. So yun yung kailangan na pag-isipan later. Kasi mamaya baka try ka ng try sa Chrono, hindi ka makabili. Naubos na din yung 200,000 Monsta na soul band. So ngayon, puntahan naman natin, paano ba bibili ng Monsta? Ito, pinakita na sa atin yung mga screenshots. So, ang gagawin daw natin, i-visit natin yung marketplace. Ito yung link, https://marketplace.monstainfinite.com, and make sure that connected na yung Monsta wallet mo to the website. And make sure na meron kang sufficient money. So, ngayon guys, ito pinapakita ko sa inyo yung live na ito yung live na wallet ko, pero meron pa kasing error. Kaya ngayon makikita nyo yung loading tokens lang siya, hindi niya ma-load. So ito yung finifix ngayon ng mga developers. Kasi supposedly kagabi pa, naka-release na yung marketplace at tapos na tong process na to. Pero ngayon, may finifix sila dahil nga nagkaroon ng problema. So that's why wala kayong makita na MONI dito ngayon. Pero yun yung live site na yon. And then, we can go here. Yan, pinapakita dito. Meron kang 90 MONI. And then, ito yung STT. I think this is the STT equivalent. And, kapag bibili ka na, pumili ka na daw Chrono Zero to buy the Chrono Zero egg. Ito yun, yung Chrono Zero. And then, yan yung mga egg. So, magha-hatch pa lang sila. Hindi mo pa alam kung anong type yan. So, surprise na lang. Mamaya puro pala hermit yung nakuha mo, diba? So, okay. And then dito sa Chrono Zero Monsta, yan, ito yung next screen. Makikita mo na. Click mo lang to, approve. Kailangan daw i-approve mo muna. Tapos lalabas dito yung confirmation ng wallet. And then you just have to click confirm. And then after that, meron ulit step. I-click mo naman yung bid. So, several steps. Kaya talagang pabilisan yung laban dito mamaya. Especially pag ganito na hindi mo alam kung anong laman niya eh. Talagang egg pa lang. Wala kang basis para pumili, kundi yung presyuhan lang. So, talagang pag nakapili ka ng isa, click mo na kaagad itong confirm. Kung gusto mo na magkaroon talaga ng Chrono Monsta. And then yun, after that, ito, click mo daw itong bid na to. And yung next screen, papakita niya sa atin is, again, makikita nyo dito sa right side, ayan, may confirm. And 0 yung mga cost nito. Kasi sabi nila, nasa sarili na nila itong network, kaya wala ng cost. So, yan. Congratulations, you now own a Chrono Zero Monsta egg. Sana guys, ganun yung mangyari sa atin mamaya pagbili natin, no? Walang aberya. Ang problem dito kapag nagka-network issues, tsaka syempre, sabay-sabay yung traffic niyan dahil madaming bibili. Medyo challenging yung mangyayari dito. So, if you want to purchase a Soul Band Monsta, click Soul Band naman. So, kanina Chrono yung clinic natin. Ngayon, Soul Band. And ito, may mga ganito din na eggs pagpipilian nyo. And ganun din yung process. So, i-click natin to, click approve, and then lalabas yung confirmation, and then click yung bid, and then click again the confirm. And after that, of course, congratulations, you now own a Soul Band Monsta egg. And then, ayan, reminder na 3 lang, di ba guys, ang kayang i-hold. So, dito sa wallet niya, 2 na, 1 na lang, and puno na, hindi na siya makakabili ulit. So, yun lang guys. Are you ready for this to buy your Monsta Infinite eggs? See you later, no? I-update ko kayo kung nakabili ako or not. So, if you haven't subscribed yet to my channel, please click the subscribe button. Papakita ko sa inyo ano mangyayari sa Monsta Infinite at sa gameplay niya. And if it's going to be as successful as Axie Infinity. Thank you! Bye!